Kabayan! Ngayong araw na to ay gagawa tayo ng masarap na fresh lumpia na may homemade wrapper. Tara, simulan na natin. By the way guys, kung bago pa lamang kayo sa aming channel, ay huwag niyong kalimutang mag-like, mag-share at mag-subscribe para updated kayo sa lahat ng aming mga videos. Sa video na to ay makikita nyo kung paano ako gumawa ng homemade wrapper, lumpia sauce at syempre ng ating lumpia fillings. Ito ang mga ingredients na kakailanganin natin para sa lumpia fillings. So una, naglagay ako ng oil. Then igisa natin ng sibuyas. Isunod natin ang ating bawang. Then ang ating carrots. Then, ang ating baka. Pwede kayong gumamit ng chicken or pork, depende sa inyo kung ano yung meat na gusto nyong ilagay. So, dito, igisa nyo lang siya. Then, galagay kayo ng magic sarap. At least 1 tablespoon. Then, isunod natin ng sweet potatoes. Inuuna ko yung mga matitigas na ingredients. Then, naglagay ako ng white raddish. Kung wala kayong ubod, ito yung alternative na pwede nyo gamitin. Then, isunod natin ang green beans. Hiniwa ko lang siya ng maliliit. Then, maglagay kayo ng knorr seasoning, at least 2 tablespoons. Huwag nyo masyadong i-overcook yung mga gulay para fresh pa din siya. At crunchy pag kinain. Then maglagay kayo ng pepper. Of course, ang ating cabbage. Yung cabbage kasi madali lang maluto kaya hinuhuli siya sa paglagay. Then, naglagay ulit ako ng knorr seasoning, pandagdag lasa. So, susunod naman natin ang ating homemade wrapper. Dito naglagay ako ng 2 itlog. Then, naglagay ako ng cooking oil. Mix-mix nyo lang siya. Then, ang ating water. Ating flour, 1 at a time ang paglagay para hindi agad siya, madali natin siyang mahalo. Continue lang siyang i-mix.
hanggang sa mawala yung buo-buo niya. Then, naglagay ako ng pinch of salt. Yan, ready na siya. So, naglagay ako ng konting oil. Then, pahid nyo lang siya. Dapat mainit na yung inyong kawali. Dito malalaman natin siyang luto na kapag kusa na siyang umaalis sa kawali. Para malaman yung luto na, kailangan medyo galawin niyo yung ng kawali para kusa na malalaman niyo na kusa na siyang umaalis. Kaysa gumamit kayo ng sandok, so ito, luto na siya. So yan, repeat procedure lang yung gagawin natin. Diba napakadali lang? Hindi siya nasisira. So ito niyo yung mga nagawa ko kanina. Ganun lang. Continuous lang yung paggawa ng ganito. So ito na yung ating homemade wrapper. Sobrang dali at talagang kayang-kaya niyong gawin sa bahay. Then, isusunod naman natin ang ating lumpia sauce. So, dito naglagay ako ng water, 2 cups of water. Then, nag-add ako ng brown sugar. 1/2 cup of brown sugar. Then, ang ating 2 tablespoon of soy sauce. So, haluin nyo lang siyang mabuti. Then, naglagay ako ng cornstarch. 1 at a time para madali nating madurog yung cornstarch at hindi siya magbuo-buo. So, dito 1/4 of cornstarch ang nilagay ko. So, continue mixing hanggang sa medyo lumapot na siya. Then, naglagay ako ng pinch of salt. Makikita nyo naman yung texture niya na medyo lumalapot na. So, dapat hindi nyo siya pababayaan at mahina lang apoy. At nakikita nyo na nagbabago na yung kulay niya and medyo lumalapot na. So, dapat ganyan yung consistency na hinahanap natin. And then, pagkatapos nyan, iset aside natin at ilagay natin sa lalagyan. So, ganyan kalapot dapat. And then, i-ready na natin siya para lagyan na natin ng fillings ang ating lumpia. So, dito naglagay ako ng lettuce para pangdagdag decoration. Depende sa inyo kung paano niyo babalutin ang inyong lumpia. Sa akin, napakasimple lang. Yung para madali nyong magaya. So, ganyan lang yung pagtutupi ko ng ating lumpia. And then, of course, lalagyan na natin siya ng ating lumpia sauce. Sobrang sarap ng sauce na nagawa ko. At syempre, yung homemade wrapper ay talaga namang binibida ko sa inyo dahil napakadali at malambot yung wrapper na nagawa ko. Then, naglagay ako ng durog na peanuts. Ayan, napakasarap, napakadali at kayang-kaya niyong gawin sa bahay. Pwede nyo ring pang negosyo. And then, ang gagawin lang natin ay repeat procedure sa mga natira pa nating wrapper.
So, ganyan lang. Yan. Diba napakadali, napakasimple? Ito na ang ating lumpiang sariwa. Enjoy!